Kung gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. #1 54 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 6 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sa nga Biyernes petsa 18 sa bulan sa nga Pebrero sa buong 2022. Ikatatlong adlaw sa nga Biyernes sa kadua nga bulan sa buong year 2022. Subong nga aga mangin kaupo din lagad si Bombo Erlin Bayonita. Ugdanan kita hasta alas 7 ang takna subong nga aga. Subong dalong sa inyo sa nga dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton mga police station sa diri sa may syudad sa Bacolod, kalakipan na sa may probinsya sa nga Negros Occidental. May soltero or meron sang 27 anyos sang lalaki nga nakuhaan sang illegal nga droga kaga naglapas pa sa may Comelec gun ban sa may Banwa sang Hinigaran diri sa aton sa may province of Negros Occidental. At the same time, 3 man ang arestado sa drug bypass operation dira sa may Southern Negros, labi na sa may syudad sang Kabangkalan. Sa piyakalinya, mga detalye ni with Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, sa report. Come in. Bombo Erlin, isa ka 27 anyos na lalaki ang magapangatubang sa 3 ka mga kaso. No? Ini siya si Jimmy Martinez. Jimmy Martinez, nag-edad sa 27, kag ini siya Bombo Erlin ng residente sang Puro Kuluyang, Barangay Uringao, syudad sang Kabangkalan. Pero nadakpan siya Bombo Erlin sa Banwasang Hinigaran sa kasong shoplifting o kung isa ka theft incident Bombo Erlin ng iyang ginahimo. Okay. Mama Grace. Sige, yes, sige, go ahead. Bombo Erlin, may arak man sa kaso, no? Section 11 or RA 9165 Bombo Erlin, dalahin sa illegal na droga, kaga nakuhaan sang bladed weapon. So, Bombo Erlin, ang Hinigaran Municipal Police Station, no, ang ginakop ini siya, kag nakuhaan siya sa 4 ka mga bottles sang hard liquor sa isa ka store, no, sa 7-Eleven store, kag ang iya sining bag Bombo Erlin, may unod nga heat sealed, isa ka heat sealed, the transparent plastic sachets, may unod nga suspected shabu, nga may kabugaton nga 0.20 gram, kag may balon nga 1,360 pesos. Sa nakuhaan sa bladed weapon nga violation man sa Bombo Erlin sa Comelec Resolution number 10728 upon Comelec Gun. Samtang sa guard sa Kabangkalan, may nagkalatakpan sa tanan ka mga lalaki na patigayunan sa drug bypass operation. Ini sila Sanday Johnny Diginyon, nag-edad sa 41. Kag si Alex Veloria, nag-edad sa 41 anyos man, Bombo Erlin. Kag si Jomari de los Reyes, no? Jomari de los Reyes, isa ka
single man, 28 anyos, tatlong sa mga residente sa Kabangkalan City sa Barangay 9 sa Cementerio Moelin. Kag nakuha sa ilatanan ang 27,200 pesos na valor sa illegal na droga na may kabagaton nga 4 na gamos. Kung isa din sa Ilabang Berlin, may may gas pa nga magpalagyo pag nadakpan sa hot pursuit operation ng Katagayon sa Kabangkalan PNP. Kagang duwa na corner nila Bombo Erling. So, aras kong sa kasudiya sa Kabangkalan PNP Station, na tatlo ka mga lalaki. Okay, sige. Thank you again, Ma'am Grace. Yes, Ma'am Erling, ini si Bombo Grace del Luwato na report para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basaran, Bombo. Madamong salamat kay Bombo Grace Linda Lobaton. Subong nga wala sang malain ng lakata sang panahon na ginamonitor ng aton sa State Weather Bureau o kung ang pag-asa but kung kaisa may mga inoras sang medyo magalumon ang aton nakahawaan diri sa may province of Negros Occidental. Aga northeast monsoon o kung ang hanging amihan amo ni ang magadala sang magalumon ng kahawaan sa may parte sang northern Luzon suno sa pag-asa. Ang Batanes kag Mabuyan Islands mga eksperyensya man sa magalumon nga kahawaan nga mayara sang mga pag-ulan subong nga Biyernes bangod sa northeast monsoon nga mayara sang possible flash flood ko na landslide sa tion sang pagatupa sang madamo lang nga ulan. Aga Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kagang nabiling nga bahin sa Cagayan Valley, may eksperyensya man sa mga Biyernes sang kung kaisa nagagoom ang kahawaan. Pero kung kaisa madamol gid nga galom nga may man sang isolated light rain so kung pagpulo panaliti dala ini sang northeast monsoon pero tiwala man sang significant impact. Subong gani perte naka-init alas 8 pa lang no. Namin paulom-hulom wala sa tubig kung ikaw ang nagapaligo. Ang Caraga kag ang Davao Region mag-eksperyensya man sa magalumon nga kahawaan nga meron sang lapta-lapta kapag atupa sa nga ulan nga mayara man sa mga pagkilat kag pagpanaguo badala ini sang easterlies with a possible flash floods or landslide sa tion sang pagatupa sang madamo lang pag-ulan subong nga adlaw sang Biyernes. Silang kadasig lang sa mga inoras, no? Kadasig lang sa mga inadlaw. Ano sang sano lang adlaw sang Lunes, subong adlaw na sang Biyernes, pagdugay-dugay Domingo, dugay-dugay Lunes na naman. So mag-aligmat lang gid sa aton sa mga kotoran and sunod sa minimum health protocol. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Pebrero 18, 2022. Sa ulo ng ating mga balita, may update po tayo. Ang Department of Interior and Local Government ipinag-utos na itong pag-aresto sa mga sari-sari store owners na hindi otorisadong nagbebenta ng gamot. Ilang store owners umaalma. Iba pang mga questionableng pag-import naman isasalang na rin sa pagdinig ng Senado, kabilang na ang umano'y midnight deal sa pag-aangkat ng asukal. Samantala ang issue naman ng pag-import ng isda, maaari na ring isyuhan ng resolusyon. Sa iba pang mga balita, ang Duterte administration isusumite ang kumpletong report. Kaugnay pa rin na dito sa COVID situation sa susunod na administrasyon. Mga sikat naman ay Cavaliers ng PMA, inaasahang personal na dadalo sa PMA Alumni Homecoming 2022 ngayong araw. Samantala, 8 Pinoy na nagtatrabaho sa Ukraine uuwi na ngayong araw dito sa Pilipinas. 22 katao naman sinampahan ng kaso sa pananambang kay Commander Black Magic ng MILF sa Maguindanao. Abangan din sa international news ang US naniniwalang naghahanap pa rin ng tiyempo ang Russia sa pag-atake sa Ukraine. Sa ating pong sports balitang, Gilas coach na si Coach Chot Reyes sabik na makasama sa training itong 16 years old na 6'7" Philam player na si Calium Harris.
At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tiniyak ng Department of Interior and Local Government o DILG na tuloy-tuloy ang kanilang isinasagawang crackdown laban pa rin sa mga nagmamay-ari ng mga sari-sari stores na hindi otorisadong magbenta ng gamot at peking mga gamot na ipinagbabawal ng batas. Una rito, inatasan na po ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang PNP na arestuhin ang mga lumalabag sa batas at pagmultahin ang mga ito. Kasabay nito, hinimok din ni Anyo ang local government units na mag-issue ng ordinansa kaugnay pa rin ng naturang issue. Binigyang diin ng kalihim na dapat ay manguna ang LGUs sa pagprotekta sa kalusugan at kapakanan ng kanilang mga constituents. Kaya naman, kailangan daw siguruhin ng mga LGUs na ang mga sari-sari stores sa kanilang nasasakupan ay hindi nagbebenta ng pekeng gamot. Una rito, iniulat ni Food and Drugs Administration o FDA Officer in Charge, Director General Oscar Gutierrez Jr. na mayroong 185 na sari-sari stores sa National Capital Region. Itong Region 4A at Region 5 ang nagbebenta ng gamot kabilang na itong COVID-related drugs. Sa ngayon, patuloy na rin umanong nakikipag-ugnayan si Anyo sa FDA at kaugnay pa rin ito sa pag-i-issue naman daw ng memorandum circular sa mga LGUs para mahinto na itong pagbebenta ng mga sari-sari stores at iba pang outlets na hindi otorisado ng FDA. Kaugnay nito, pinayuhan naman ni DILG Undersecretary at Spokesperson Jonathan Malaya itong publiko na sa mga drugstores at pharmacies lamang bumili ng gamot dahil sila po ang otorisadong magbenta ng gamot. Sa ilalim ng Section 30 ng Republic Act No. 10918 o mas kilalang Philippine Pharmacy Act, ang FDA licensed retail drug outlets o pharmacies lamang ang pinapayagang magbenta ng gamot sa publiko. Sa karagdagan pang balita naman, na iba pang questionabling pag-import isasalang na rin sa pagdinig ng Senado. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Dennis Hamito. Itutuloy ng mga senador ang investigasyon sa mga kine-question pag-import ng bansa, lalo na sa mga agricultural products, kahit nakabreak sila at ang iba pang mga mambabatas ay nangangampanya ngayon. Ayon nga kay Senate Committee on Agriculture Chairperson, Senator Cynthia Villar, may mga hearings pa rin silang nakatakda, ukol pa rin dito sa pag-aangkat ng isda na hindi pa natatapos, maging sa karne at may nakahanay din na pagdinig para sa importasyon ng asukal kahit may sapat namang supply sa mga lokal na plantasyon ay tuloy pa rin daw ang naturang mga hakbang ng ilang ahensya ng pamahalaan. Una nga rito ay pinalalantad ni Senator Amy Marcos sa Sugar Regulatory Administration ang aniya ay sweetheart deal sa malalaking industriyang gumagamit ng pino at primera klase na asukal. Naabot ko kasi na isang araw matapos yung palugit ng SRA sa mga aplikasyon sa importasyon, sinabi ng mambabatas na nakasungkit na naman ng deal ang pangunahing manufacturer ng soft drinks at iba pang processor ng sugared products ng libu-libong metriko tonelada ng asukal at ginamit na pang-front pa yung ilang trader para makaangkat ng malaking supply ng asukal. Katwiran naman itong tanggapan ng SRA, malaki ang pinsalang idinulot nga ng Bagyong Odette doon sa industriya ng asukal noon pang buwan ng Disyembre, kaya nararapat daw na umangkat ng nasa 200,000 metric tons ng asukal. Pero lumalabas dito naman sa paglalantad ng ilang miyembro ng United Sugar Producers Federation, lalo na nakabase dyan sa Negros, na ang 13 sa 27 sugar mills sa bansa ay lumalabas na sapat naman daw yung kanilang supply doon. Sa harap ito ng sitwasyon na sinasabing inilalantad nga nitong SRA na kulang ang supply, hindi daw tugma doon sa realidad. Pero ang pagtatanggol ng SRA, may mga conflict doon sa figure dahil tatlong malalaking millers
ng asukal ang hindi makapag-operate at naapektuhan nga ng naturang sama ng panahon. Kaya naman ang Senado, aalamin daw ang nagbabangga ang impormasyon na ibinibigay sa kanila ng naturang tanggapan, pati na ng mismong mga nag-aasikaso o nasa ground na nagtatanim at umaani para makalikha ng asukal sa naturang rehiyon. Maaring itakda ito sa susunod na linggo. Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, talagang kailangan siguro yung investigasyon ng Senado dito dahil umaangal na rin itong mga consumers dahil nagtaasan talaga yung presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na yung asukal, Bombo Dennis. Yan na naman yung bagong issue ngayon, Bombo Dennis, yung mataas na presyo ng asukal, Bombo Dennis. Ganun na nga. Pero ang sinasabi nga kasi dito ng mga senador, parang ito na lang yung ultimate solution na nalalaman ngayon ng Department of Agriculture. Pagka may problema o konting kakapusan, angkat agad ang kanilang inihahanay na dapat na gawin. Sabi ni Senator Cynthia Villar, dapat alamin muna ng DA kung yun ba talaga yung tamang solusyon. Dahil baka naman may mga nag-hoard o may ibang mga problema lang na kailangang ituwid, hindi na kailangan pang mag-angkat dahil hindi naman yung pag-angkat ang ultimong solusyon, lalo't kung maapektuhan naman yung lokal na industriya. May mga producer din tayo, Bombo Gerald. Sila naman yung malalagay sa alanganin kung nag-uumapaw na yung mga inangkat, kagaya sa mga agricultural products, yung basic dito, no? At nitong recent nga lang, yung isda. Aangkat tayo ng isda, pero may mga isda naman na nandito sa Pilipinas at hindi naman tayo kinakapos, Axel, na sitwasyon na Bombo Gerald. Yun yung inaalmahan nila at hindi dapat na palaging aangkat na lamang, mag-i-import sa tuwing may problema. Kinakailangan daw yung targetin ng DA yung pagsolusyon, paglalagay ng dapat na resolusyon dun sa mga kasalukuyang kinakaharap nating problema at hindi yung pag-aangkat lamang, Bombo Gerald. Lastly, Bombo Dennis, paano yung isasagawang pagdinig dito dahil misto lang naka-recess na yata itong mga senador natin, Bombo Dennis? Well, pwede naman ito, Bombo Gerald. Pinapahintulutan naman ng liderato ng Senado yung online na partisipasyon ng mga miyembro kahit nasa kampanya. Yung ilan sa mga makikibahagi dito sa hearing, pwede naman. Dahil nga karamihan dito sa mga kumakandidato ngayon, lalo na sa pagtakbong presidente, ay mula sa panig ng Senado, Bombo Gerald. So welcome pa rin naman makapag-participate sila. Kung may internet connection doon sa mga lugar na kanilang pinupuntahan, pwede pa rin. Dahil video conferencing ay makaka-accommodate naman. At yung mga katanungan, may pupukol pa rin doon sa mga otoridad o mga opisyal ng gobyerno na haharap sa naturang hearing. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Iniimbitahan naman ng Department of Agriculture itong mga foreign investors na tignan itong oportunidad sa bansa para sa agriculture at fisheries sector, partikular na itong tuna. Ipinagbalaki pa rin ng DA spokesperson na si Noel Reyes na ang Pilipinas ang nag-e-export ng high-quality tuna at ilang isda mula sa General Santos City sa Mindanao sa ilang bahagi po ng mundo gaya ng United Kingdom, itong Germany at maging sa Japan. Anya, yung kanilang sashimi raw ay galing pa dito sa Pilipinas. Sa ngayon, nasa United Arab Emirates si Agriculture Secretary William Dar para dumalo sa 5 araw na Gulf Food Hotel and Equipment Exhibition and Salon Culinaire. Itong sa Dubai po yan, sa World Trade Center. Dito raw ipopromote ni Dar ang agricultural product ng Pilipinas. Sinabi ni Dar na mayroon daw kayamanan sa investment opportunities lalo na sa sustainable management ng tuna sa Pilipinas, maging ang pagtatayo ng post-harvest at processing facilities para sa mga local marine fisheries. Dagdag po ni Dar, ang seaweeds ay nakakapag-generate daw ng malaking income kahit maliit lamang ang puhunan at pangalawa pa ang bansa kapag kalidad ng produkto itong pinag-uusapan. Kung maalala na ibulsa ng DA ang deal sa Balad na Qatar Public Shareholding Company para sa pagtatayo ng $500 million katumbas po yan ng 25.6 billion pesos na integrated daily facility sa Pilipinas.
Maliban sa fisheries at dairy sector, ibinida rin ni Dara ang Philippine fruit crops. Kabilang na dito yung Carabao Bengo, pinya, maging ng saging. Ipinag-utos na ng Department of Justice o DOJ sa National Bureau of Investigation na imbestigahan ang mga nawawalang sabongero sa National Capital Region at mga karatig na probinsya. Ayon kay Justice Secretary Minardo Guevara, kailangan ang malalimang investigasyon sa mga lumabas na report na produkot at pagkawala ng 26 na mga cockfight enthusiast. Mahigpit ang utos ni Guevara kay NBI Officer in Charge Eric Distor na magsumite ng resulta ng kanilang isasagawang investigasyon sa opisina mismo ng kalihim sa loob yan ng 10 araw. Una pa nga rito, sinabi kahapon ng Senado na posibleng magsagawa sila ng investigasyon sa susunod na linggo kaugnay ng pagkawala ng mga sabongero. Ang mga sabongero na nawawala ay nakuhanan pa ng CCTV camera bago maglaho ng parang bula sa iba't ibang sabungan. Samantala, ang COMELEC hinimok na mag-focus daw sa pagkahanda sa halalan at hindi raw sa pagbaklas ng mga illegal campaign materials. Nasa linya si Bombo Jane Buna. Muling iginiit ni election lawyer Romulo Macalintal na walang kapangyarihan ang Commission on Elections na tanggalin ang mga oversized campaign materials sa mga lugar na private properties na pag-aari ng mga non-candidates na walang due process. Paglabag sa freedom of expression ang pagbabaklas ng mga campaign materials sa private properties. Anya, dapat hindi sila maghigpit sa paglalagay ng campaign materials para makilala ng publiko kung sino ang mga kandidato. Yung Omnibus Election Code na amendahan na yan ng Republic Act 9006 na kung saan ay nandiyan ay mga alituntunin sa propaganda materials. Yung batas na yan ay para sa mga kandidato at political parties lamang. Hindi niyan sakop ang non-candidate. Ang gusto ng COMELEC, ipatupad yan kahit sa hindi mga kandidato. Ang pwede lamang yung tanggalin, yung nasa mga public properties na talagang hindi po pwedeng ipaskel. Pero yung nasa loob ng bahay, ay hindi nyo pwedeng pakialaman yan kasi hindi sila sakop ng Republic Act 9006. At yan ay pinagtibay naman ng Korte Suprema sa kaso ng Diocese of Bacolod versus COMELEC. Paglinaw ni Macalintal, basta't hindi yan public property, pwedeng lagyan ng campaign materials kahit pa anong size niyan. Ang pwede lang tanggalin ay iyong mga election paraphernalia na nasa public properties. Yan ay violation din ng rules of court na hindi ka pwede magtanggal or mag-search or seize any property nang wala kang warrant of seizure. Sabi nga namin sa COMELEC, hindi po pwede yan kasi private property yan at yan ay kanilang freedom of expression. Pinayuhan ni Macalintal ang COMELEC na hindi nila dapat pagtuunan ng pansin ang pagbabaklas ng campaign materials sa private properties lalo pat napakarami ang trabaho ng kagawaran. Ang dami-daming na kaya ng boss buying, dapat ito talagang makikita na rin ang violence, terrorism sa iba't mga lugar. Kaya ng cleansing of the list of voters. Sige sa lahat, aapat na lang sila ngayon sa COMELEC. Napakadaming ng trabaho na dapat gawin. Nagbabala din si Macalintal sa mga pulis na maaari silang kasuhan sa ginawang pagbaklas sa mga oversized campaign materials sa mga lugar na private properties na pag-aari ng mga non-candidates. Muli itong nagpaalala na ang force security lang ang trabaho ng mga pulis. Yung pulis, security lang sila. Yung sila magtatanggal, ay lalo na hindi po pwede yun. Lalo na wala na mga karapatan na magtanggal without any valid warrant of seizure. Nauna nang inihayag ni COMELEC spokesman James Jimenez na maaaring magsampa ng reklamo ang sinumang may problema sa kampanya ng poll body laban sa illegal na pag-post ng mga materyales sa halalan. Ngunit nilinaw nito na patuloy na titiyakin ng mga election officials na nasusunod ang mga batas. Ito ang reaksyon ng tagapagsalita ng kagawaran kaugnay sa plano ng oposisyon na magsampa ng legal na aksyon laban sa COMELEC para sumanoy overreach nito kasunod ng mga ulat na ibinaba ng mga otoridad ang mga campaign materials sa loob ng private properties kabilang ang volunteer headquarters. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom!
Sa kabila nga ng kaliwat kanang mga batikos sa pagbabaklas ng mga campaign posters sa mga private properties, naninindigan ng Commission on Election o COMELEC na nagpaalam ang kanilang mga tauhan bago nila baklasin ang naturang mga poster. Sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez, bago baklasin ang mga campaign materials na ito ay nakipag-usap muna sila sa kanilang mga tauhan sa may-ari ng property. Dagdag ni Jimenez, hindi raw basta-basta sumasalakay ang mga taga-COMELEC sa mga private properties para magtanggal ng mga campaign posters. Pinapaabisuhan din umano nila ang mga private property owners sakaling may nakita silang mga illegal na campaign materials sa kanilang mga jurisdiksyon. May mga pagkakataon din anya na ang mga property owners na mismo ang nagtatanggal sa mga materials at may mga pagkakataon din na ang mga taga-COMELEC daw ang sinasabihan para tanggalin ang naturang mga campaign materials. Kapag hindi raw tinanggal ay magkakaroon ng problema dahil ang mga ito ay illegal campaign materials at magpapadala sila ng notice sa may-ari ng property. Nilinaw din itong wala silang pinipiling kandidato sa pagtatanggal ng mga campaigning posters dahil maging ang iba pang mga tumatakbo ay mayroon ding mga campaign posters na tinanggal. Mayroon daw silang documentation na halos lahat ng mga kandidato ay tinanggal na ang kanilang mga campaign materials sa mga billboard. Samantala, para sa kampo ni Vice President Leni Robredo na tumatakbo bilang Pangulo, dapat ipaglaban ng mga mamamayan ang karapatan nilang maghayag ng kanilang suportadong kandidato sa darating na eleksyon sa kabila ng pagbabaklas ng COMELEC ng mga malalaking poster at tarpaulin kahit na ang mga ito ay nasa pribadong espasyo. Nagpatawag ng isang press conference ang tagapagsalita ni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez at ang batikang election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal dahil sa oplan baklas ng COMELEC kung saan tinanggal nila ang mga tarpaulin ni Robredo. Ayon po kay Gutierrez, nakatanggap sila ng mga report na nangyari ito sa iba't ibang panig ng bansa tulad na lamang sa Isabela sa Region 2, sa Camarines Sur sa Region 5, at sa Laguna naman sa Region 4A, sa Misamis Oriental at Malaybalay sa Region 10 sa Tarlac at sa Region 3 naman sa Metro Manila. Samantala, sa mga sandaling ito, makakasama na po natin itong kinatawan ng PPCRB, kaugnay pa rin dito nga sa ating interview ngayong umaga sa paghahanda nila dito pa rin sa nalalapit na halalan. At nandiyan na po itong si PPCRB Director for Voters Education and Command Center Operations, Doc Arwin Serrano. Magandang umaga po, sir. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Yes, magandang umaga sa lahat ng ating mga taga-pakinig, mga taga-Bombo. Go ahead, Bombo Gerald and Bombo Jane. Bombo Everly po. Everly. Everly po. Sir, kumustahin po namin yung paghahanda nyo ngayon dito sa darating na halalan po itong sa panig ng PPCRB? Napakarami na ang aming pinaghahandaan. Ngayon ay kasalukuyang kaming nangangalap ng mga volunteers namin para sa ating nalalapit na halalan. At ganoon din yung aming pong pakikipagniig sa COMELEC, hindi lamang sa COMELEC Maine, ganoon din sa lahat ng mga election officers all over the country. Ang aming pong mga coordinators ay nakikipagpulong na po sa ating pong mga election officers para sa gagawing preparasyon at napakarami na nga. At sana sa inyong himpilan ay makakalap din kami ng mga karagdagang mga volunteers namin sa PPCRB. Opo, yung koordinasyon nyo dito sa COMELEC, may mga naisagawa na bang mga meeting, mga pagpupulong para pag-usapan yung inyong part dito sa nalalapit na halalan po? Yes, ginagawa na namin yung aming pong mga ginagawang pagpupulong. In fact, mamayang hapon ay papasyal ako doon sa aming pong gaganapan ng aming command center sa UST. Pagpupulong na rin sa kinatawan ng COMELEC at ng Smartmatic para maging maganda at maayos yung ating gagawing
paglulunsad doon sa bago naming bahay, no? Na dati sa Pompayo Center, alam niyo yan, no? Mga taga-Bombo. Ngayon ay gaganapin na ito sa UST. At magkakasama-sama tayo doon ng mga ilang araw para sa ating pagko-host ng transparency server, at doon din sa gaganapin naming pag-encode ng mga fourth copy ng election returns doon sa ating command center. Opo, sir, bakit nailipat yung venue ngayon? Dati doon sa Popayos po. Nilipat natin kasi nga dahil sa nung 2 years ago, nagkaroon tayo ng pandemya at hindi natin alam kung hanggang kailan ito aabot, itong pandemya na ito, which is up to now nga ay meron pa rin, although pawala na. Pero naghanap kami last year ng mga iba't ibang mga alternative venues, at dito nga yung aming napagkasunduan na maging magandang lugar, mas malaki, mas maluwag, mas maayos, at saka parang sa tingin namin ay nasa gitna din na hindi magiging problema yung pagpunta ng ating pong mga magdadala ng mga ERs doon, mga volunteers namin, at kayo din, mga taga-media. Opo, Sir Arwin, para sa kabatiran po ng ating mga tagapakinig, may mga nagtatanong po dito, ano yung mahalagang role ng PPCRB dito sa halalan po, sir? Una-una, meron tayong tinatawag na voters registration campaign. So malaki rin yung ginampan namin na tungkulin doon. Kaya nga nakapagkalap tayo ng mahigit 65 million registered voters. Hindi pa kasama dito yung ating pong overseas Filipino voters. At pangalawa, sa voters education campaign, hindi matatawaran yung aming pong contribution sa larangan na ito. In fact, hanggang ngayon ay marami pa rin pong mga request sa amin para magbigay ng mga iba't ibang uri ng voters education namin. Pero ang aming inilunsad na bagong voters education module ay ito nga nakikita mo sa aking background, yung iboboto ko mga Pilipinas. Tapos yes po. Medyo naputol yung linya ni Sir Arwin dahil mahalaga po yung role din na ginagampanan ngayon ng PPCRB kaugnay pa rin dito sa nalalapit pong halalan. Sir Arwin, welcome back, Bombo. Yes. Yes. Meron din kami mahalagang gampanin tungkol din sa mga pagtitingin ng mga pagdadala ng mga kagamitan, mga equipments, mga materyales na gagamitin sa ating halalan. At lalong-lalo na sa araw ng halalan, minamantini namin yung aming pong Voters Assistance Desk na siyang magagabay sa ating mga botante patungo sa kanilang mga presinto na pagbobotohan. At ganoon din nga itong unofficial parallel count na gagampanan namin sa pagkatapos ng ating halalan and onwards. Arwin, magandang umaga po sa inyo. Si Bombo Everly po ito. Yes, magandang araw po, Bombo Everly. Yes po. Since nga po ito po yung kauna-unahang eleksyon na dumaranas po ang bansa sa health crisis, ano-ano naman po yung mga naging adjustment po ng PPCRB ngayon po nga darating po na halala na, Sir Arwin? Yes, ganoon din, sumusunod tayo sa IATF regulations, kaya lahat ng aming mga magsisilbi sa loob ng voting center at ganoon din sa ating mga clustered polling precinct ay fully vaccinated, at kami ay meron ding alcohol, magsasagawa rin kami ng social distancing measures, at magsusuot din kami ng mask kasi yun po yung mga pinatutupad ng ating IATF. At kahit na tayo ay merong limited or restricted na pagpartisipasyon bunsod nitong pandemya, nagsasagawa rin kami ng mga online trainings at saka online meetings
at saka mga online discussions and online voters education campaigns. Ngunit nagsisimula na rin kami ng aming pong mga face-to-face campaigns. Po kanina, Sir Arwin, babanggit niyo po kanina itong yung mga volunteers para po dito sa gagawin pong halalan. Kamusta na po yung update dito? Na kamit nyo na po ba yung target na 500,000 na ma-hire po para maging volunteers, Sir Arwin? Hindi pa namin ganap na nakakamit itong target namin na 500,000. And gusto nga namin, Bomba Everly, na mas marami pa doon sa aming target ang harinawa na maengganyo namin na mag-volunteer sa PPCRB. Pero unti-unti na namin ding nakikita na kaya naman na makuha yung target number na ito. Opo, Sir Arwin, may pagbabago po ba dito sa bilang ng mga volunteers ninyo ngayong election kumpara noong nakaraang election po, sir? Magandang tanong yan, Bombo Everly, kasi noong 2016 na kaparehas din nito na presidential elections ay nakapagtala kami ng mga humigit kumulang na 800,000 volunteers noong 2016. Pero noong 2019, syempre biglang bababa ito kasi ito ay isang midterm election. At ganun din noong barangay election noong 2018. Pero ngayong 2022 elections sa Harinawa, makakuha kami ng malapit doon sa 500,000 na bilang or more. Okay po. So, posibleng makatie up ng Bombo Radio Philippines po itong PPCRB kaugnay dito sa mga volunteers na maglilingkod po sa ating halalan sa darating na Mayo po, sir? Yes, nako, open ako diyan nung nalaman ko nga yan sa inyong nag-link sa akin na sabi ko nga magkapit-bahay lang tayo yung studio ninyo ay malapit lang sa akin, ay talagang malugod naming tinatanggap yung ganyang mga tulong at harinawa ay pasaad din nyo sa inyong programa, sa inyong himpilan itong pagnanais namin na magkaroon ng mga karagdagang mga volunteers. Kasi Bombo Gerald and Bombo Everly, talagang mas marami, mas magaan ang aming pong magiging gawain at mas marami, mas makakadagdag ng kredibilidad sa ating halalan. Opo, sir. So siguro wala na tayong oras. Sa susunod na lang po ulit para mas mahaba yung talakayan natin. Mensahe nyo lang po siguro dito sa ating mga tagapakinig, yung mga gustong mag-volunteer po sa inyo at yung mensahe nyo dito sa mga botante ngayong papalapit na halalan po. Okay, maraming salamat Bombo Everly tsaka Bombo Gerald. At una po, ina-address ko po ito sa ating pong mga botante. Una, kailangan pag-ukulan natin ng sapat na panahon itong ating gagawing pagboto. Hindi ito biro-biro, lalo-lalo na sa inyong mga kabataang botante. Pakaisipin natin na 6 na taon ang madadagdag sa kasalukuyan yung edad. Kung kayo ay 21 anyos, pagka dinagdagan natin ng 6 na taon na ito ay mangangahulugan ng 27 anyos na kayo. Pagkatapos ng termino ng ating mga nahalal, lalo-lalo ng ating mga national candidates. At pakaisipan natin na talagang nakasalalay dito ang inyong magiging kinabukasan, ang inyong magiging landas ng inyong paghahanda tungo sa inyong paglago. At pakaisipin din natin na ang ating pong bansa ay nangangailangan talaga ng mga matitibay, mahuhusay na liderato. At pakaisipin natin na hindi ito basta-basta na katulad ng ginagawa natin na pagbili ng damit, ng bag, ng sapatos, na kumisan naabot tayo ng siyam-siyam, edi lalo na to, much more, na dapat natin talagang suriin, dapat natin pag-isipan, at dapat natin pag-ukulan ng panahon itong mga aplikante na humaharap sa atin. At harinawa ay huwag tayong papatol sa mga vote buying and vote selling
at mga illegal na kampanya at mga estilo ng mga tiwaling kandidato. At lagi tayong mag-participate, makinig sa mga ino-offer sa atin ng mga himpilan at mga iba pang mga organisasyon para lalo nating makilatis, makilala at malaman ang programa at plataforma ng ating mga kandidato. At para sa amin pong mga iba pang mga nakikinig na nagnanais sa mag-volunteer sa PPCRB, malugod po namin kayong tatanggapin. Pumunta lamang po kayo sa inyong pinakamalapit na parokya na kung saan kayo ay malugod na tatanggapin bilang isang volunteer. Ang isa lang po na katangian na ayaw po namin sa mga magbo-volunteer namin, huwag po sana kayong magiging partisan. Okay lang kung meron kayong mga gustong mga iboto at gusto nyo parang pag-usapan sa inyong pamilya at kaibigan, pero wag lamang po kayo magiging partisan. Kasi ang PPCRB po ay isang non-partisan organization, but we are never neutral. Maraming salamat uli, Bombo Gerald and Bombo Everly. Napahaba yata yung aking huling mensahe sa inyong mga taga-pakinig at taga-subaybay. Magandang umaga po sa ating lahat at God bless us all. Yan po si PPCRB Director for Voters Education and Command Center Operations sa DOCA Arwin Serrano. Samantala, inilabas na po ng Department of Budget and Management itong 7.92 billion pesos sa pondo para sa allowance ng mga healthcare workers at iba pang personnel na kasali sa pandemic response ng pamahalaan. Ayon kay DBM, sa DBM po, kasali sa pinakahuling release ng Department of Health itong allowance ng 500,000 plus na public at private healthcare workers at yung mga hindi po healthcare workers. Kinabibilangan nito ang 4.5 billion na benefits ng mahigit 100,000 plantilla workers ng Department of Health. At kung maalala po, noong 2021 ay mayroong mga nagreklamong mga healthcare workers na hindi raw nakatanggap ng kanilang mga allowances sa kalagitnaan po ng pandemic. Itong naging dahilan ng serye ng kilos protesta ng mga healthcare workers sa harap ng Department of Health main office doon sa Manila. Noong Agosto 2021 nang sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na i-realign daw nila itong mga savings ng kagawaran para po sa risk allowance. Sa mga sandaling ito naman, makakasama natin itong concerned doctors and citizens of the Philippines, yung tinawag nilang CDC PH, itong spokesperson na si Mr. Bienvenido Nonoy S. Oplas Jr. Magandang umaga po sir, live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Hi Gerald, good morning sa ating mga tagapakinig. Oo. Opo sir, mayroong balita or mayroong report itong PSA na bumaba itong birth rate sa gayong panahon po ng pandemya. At sinasabi po ng grupo ninyo na ito ay alarming. Bakit po naging alarming itong report na to sir? Oo, alarming Gerald kasi ibigay ko agad yung mga numbers ha. Opo. Kasi yung average birth ng pinapanganak sa Pilipinas noong 2017, ang average ay 141,700 per month. So 141. Noong 2018, 139,000 per month. Noong 2019, 139,500 per month. Pagdating ng 2020, 127,400 na lang. Tapos noong 2021, from January until October, ay 104,000 na lang. So kasi dati, Gerald, minsan may pagbaba din naman paminsan-minsan yung birth rate, no? Halimbawa, mga something like 500 to 1,000 per month, say 2016 versus 2015, parang ganun lang. Pero first time na nangyari na ang binabagsak ng births ay umaabot ng 12,000 per month for 12 months or kaya mga halos 20,000. So mga 12,000 ang binagsak per month noong 2020 and almost 24,000 per month noong 2021. So medyo alarming talaga. Opo, sir, may mga nagtatanong dito na bakit daw naging alarming. Sabi nila mas okay daw sana para hindi masyadong lumobo yung populasyon ng Pilipinas po, sir. Hindi naman ganoon kasi ang tingin kasi ng mga tao, ang excess population is nakikita nila yung mga gugusgusin ng mga bata, mga sakali
Pero yung mga gusgosi na bata, yun na yung mga cameraman natin ngayon, mga bus driver natin ngayon, construction workers. Tingin nyo ba, mas maganda ba pag konti yung construction workers natin, mga bus drivers natin, mga farmers, saka manufacturing workers natin, security guards natin? Opo, sir. So, ano po dapat gawin or solusyon dito yung pagbaba nga, yung decrease sa birth rates po, sir? Yung immediate impact, ang immediate cost kasi yun, Gerald, ay yung pagbagsak din ng marriages, no? Opo. Kasi nung halimbawa, nung 2017, on average, ay meron mga 36,200 marriages per month. Noong 2018, nasa 37,400 marriages per month. Noong 2019, nasa 36,000 marriages per month. 36,000. Pagdating ng 2020 na may lockdown, naging 20,000 per month na lang. At noong 2021, umakyat ng konti ng 27,000 marriages per month. So malaking impact talaga ng lockdown. Kaya kumunti yung mga marriages, tapos yung siyempre sarado yung mga bus, yung mga tao nagkakasayahan, ganun. Medyo sa bandang uli nakakagawa ng mga bata, ganun. Opo, sir, may chance ba na matulad ang Pilipinas dyan sa Japan na yung mga may edad yung marami ngayon po? Medyo malaya pa, pero baka posible tayong papunta doon. Kasi pag i-consider mo, kumukunti yung mga pinapanganak at dumadami yung mga namamatay, Gerald, no? Halimbawa ang average, ang increase ng ang excess tinatawag na excess mortality, ibig sabihin yung sobra ng namatay compared to average. Ang halimbawa nung 2020 walang excess mortality o excess deaths compared to 2019 maski may lockdown. Pero nung 2021, especially nung simula nung Marso, kung saan nagsimula yung mass vaccination, ang laki ng tinaas ng deaths, nasa 73. Dati ang average deaths per month noong 2019 51,700, no? Deaths per month. Noong 2020 51,100 deaths per month. So hindi nagkalaya ng 2019. Pero pagdating ng 2021 ay umangat ng 73,800 deaths per month. So pag sinama mo 'yon, dumadami yung namamatay at kumukunti yung pinapanganak, ay may ang short-term conclusion mo dito ay merong depopulation trend. Ngayon ang tanong kay magiging long-term ba ito ay may isang question mark pa. Pero basta ang nangyayari ng short-term, mayroong depopulation trend. Opo, ang aking partner si Bombo Everly may katalungan din po, sir. Kaugnay pa rin dito sa naturang issue. Bombo Everly, go ahead. Yes, magandang umaga po, sir. Nababanggit niyo po kanina yung mga epekto nito nga pagbaba po ng birth rate during lockdown. Pagkatapos naman po ng lockdown, ano po yung maaari po mga strategy na gawin para bumalik or tumaas po ang birth rate, sir? Importante talaga na yung lockdown talaga ma-lift. Kaya sabing yung dapat noon pa yun na-lift yung lockdown kasi medyo debated yun, no? Kasi kung talagang effective yung lockdown, di ba, matandaan nyo, no, March 16, 2020, ang sabi ng gobyerno, pati yung kanilang mga medical experts, on 2 weeks lang ito to flatten the curve. So palpa kasi yung 2 weeks naging 2 months, ang 2 months naging 2 years. So kung sabihin mo na yung lockdown ay effective to reduce the infection, ay talaga hindi nangyari. So mali yun. Kaya dapat noon pa lang nilift na yung lockdown. On the short term, dapat nga katulad ng sinabi ni Secretary Carl Chua, dapat nung February 1, alert level 1 na tayo. Pero na-retain pa rin nilang alert level 2. So marami pa rin mga bawal-bawal, no? So dapat itong March 1 talagang alert level 1, no, talagang wala na talaga. And sir, follow up lang din po, hindi po ba resulta or indikasyon itong pagbaba po ng birth rate, ito pong mga ginagawa pong hakbang ng Department of Health, gaya na lamang po ng family planning po, sir? Hindi ho, kasi talagang kung family planning dapat noong 2019 may kasi yung RH law was implemented, I think sometime in 2015. Dapat ma-impact na yun 2017, 2018. Pero walang ganong trend. Kasi wala ka nang banggit ko kay Gerald, mayroon namang konting pagbaba sa population, sa birth rate, pero ang binabagsak na mga 500 to 1,000 births per month. Kanan, mga 2016, 17, 2018, parang ganyan. Iba talaga ng 2020 kasi nasa 12,000 births per month ang binagsak at pagdating ng 2021,
mga almost 23,000 births per month ang binagsak. Ang laki talaga. Opo sir, ang sinasabi ng mga OB dito, kung maari huwag munang magbuntis ngayong pandemic dahil na rin sa sitwasyon, lalong-lalo na po sa mga ospital. Ano pong reaksyon nyo dito? Hindi ko alam kung ano. Kasi actually yung medical science, hati yan, Gerald. Wala naman talagang sabihin mo na there is a common voice. Ang isa pa nga tinitingnan ko nga dito, pero hindi pa, kasi hinintay ko pa yung data from Philippine Statistics Authority kasi yung birth data latest as of November 29 pa. Isang possibility kasi alam mo yung mga yung nabanggit ko kanina na yung pagtaas ng death rate ay nag-coincide noong starting March 2021, tuloy non-stop. Wow, ang laki ng tinaas ng death. Nagsimula yung ang pagbakuna. Ngayon related dito sa pagbagsak ng birth, baka may possibility pero hindi pa katiyakan ito. Mayroong possibility na alam mo yun mga nanay na buntis ng 3 months, 5 months, nabakunahan at na-abort yung bata. May mga ganun pa. Kaya lang, hinintay pa natin yung maybe another 3 months more. Okay po sir, mensahe nyo na lang po dito sa ating mga tagapakinig, lalong-lalo na po yung mga gusto ng magkaanak din pero nangangamba sila dahil pandemic pa rin po sir. Oo, yun nga sa ating mga tagapakinig ay kung hangga't maaari maging back to normal na talaga tayo. Kasi ang hindi kasi na nababanggit palagi yung natural immunity. Kasi tulad nung 1918 Spanish flu, nung SARS-1, SARS-2, Asian flu, etc. MERS, kusa namang mawawala yung virus kasi maski wala pa yung bakuna. Kaya by this time malaki na siguro ang natural immunity. So talagang dapat bumalik na tayo sa normal. Maski yung lang problema talaga yung pakiusapan sa gobyerno na kung pwede i-lift na talaga yung lockdown. Kung pwede wala na yung mga restrictions starting March 1. Okay po sir, sa susunod papanayam din po namin kayo, papanayamin namin kayo para sa mga iba pang mga issues naman dito sa Pilipinas po sir. Maraming salamat sa oras na ibinigay niyo sa Bombo Radio po sir. Sige, maraming salamat Gerald. Yan po si Concerned Doctors and Citizens of the Philippines CDCPH spokesperson Mr. Bienvenido Nonoy S.O. Jr. Samantala, mamay itong Duterte administration, mayroon daw isusumiting kompletong report sa susunod na administrasyon sa naging pagtugon na laban pa rin sa COVID-19. Habang sa ating police report, 3 katao po yung patay nang bumangga itong kotse po sa concrete barrier sa EDSA. At Valenzuela City, papayagan na ang mga bata na makapasok sa mga parke. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa mga sandaling ito, alamin natin yung karagdagan pa pong mga komento at yung mga reaksyon ng mga sari-sari store owners dahil pa rin sa direktiba po ng DILG na ipahuli yung mga nagbebenta ng gamot, lalong-lalo po yung mga peke. At nasa linya na si Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Everly, pabor ang ilan sa mga nakausap natin na mga may-ari at gayon din na mga tindera ng mga sari-sari stores dito sa lungsod ng Makati. Gayon din na sa mga inikutan natin kanina sa lungsod ng Pasay. Ang sinasabi nila, alang-alang na rin sa kaligtasan ng mga consuming public, kung mas mabuti na sa butika na lamang bilhin ang mga gamot na hinahanap ng mga mayroong sakit o may mayroong mga karamdaman. At wag na sa mga sari-sari stores. Hindi rin daw kasi maitatanggi, Bombo Gerald, na sa mga nakalipas na taon, nagkaroon na rin talaga ng paglipana ng mga pekeng gamot. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang panayam natin kay Jen, tindera dito sa sari-sari store sa lungsod ng Makati. Ate, tatanong ko lang, madami bang naghahanap ngayon sa inyo ng mga mga gamot-gamot, ganyan? Oo, meron din naman naghahanap.
Oo. Tapos, ano yung mga kadalasan hinahanap sa inyo na mga gamot? Mga biogesic, sakit sa ulo, gano'n. Mga pangsakit sa ulo, ganyan po? Mga Opo. lagnat-lagnat. Oo. Pero sa ngayon ate, meron kayong binebenta mga gamot po? Wala, hindi. Wala Wala kaming, po kayo. matagal na kaming wala ang gamot. Dahil yan ay sinabi lang po ng amo ninyo or talagang hindi talaga kayo nagbebenta ng gamot? Yung ngayon na ang hirap kasi kaya hindi na kami nakabili. Pero matagal na kami hindi nakabili ng gamot. Oo. Pero hindi naman naiiwasan na talagang may pumupunta sa inyo para bumili ng gamot. Ano sinasabi niyo pag kunwari may mga naghahanap? Sa amin wala kaming bentang gamot. Ganun lang. Pinapayuhan niyo din ba sila na kunwari pumunta na lang ng butika? Oo, ganun. Doon na lang kayo sa sa mga Mercury, ganun. Wala namang nagpupumilit na ito, sige na, kahit ano, baka meron kayo dito. Wala naman din. Minsan meron, sabi ko wala. Pag sinabi namin wala, yung iba namimilit. Kaso sabi namin talaga wala. Bombo Dave. Bombo Gerald, kanina may nakausap din tayo kanina na lalaki at sinasabi niya na hindi rin naman daw talaga siya totally tutol sa direktiba na inilabas ng Department of Interior and Local Government. At ang sinasabi niya, kung may emergency daw kasi at malapit lang din naman sila sa sari-sari store, doon na lang daw sana sila makakabili talaga ng mga gamot. Pero ang iginigit din niya, para na rin sa kaligtasan ng lahat, mas mainam talaga sa butika na raw talaga bumili. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang panayam naman natin kay Dennis. So mamaya pakinggan natin na Bombo Dave. Ang problema kasi dito, Bombo Dave, talaga yung tinutukoy mo na paano kapag sobrang layo mo doon sa pharmacy, mga bibiyahe ka pa ng 30 minutes, ganyan. Paano yung medyo mahirap ito kung paano makakarating doon kung kailangan mo na ng gamot, yung mga paracetamol lamang, Bombo Dave. Tama ka dyan, Bombo Gerald. Yan nga din yung iginigit kanina nung nakapanayam natin. No? Ang sinasabi niya, kung emergency kunwari sa gabi, no, at sarado na rin naman yung mga butika, wala na din silang matatakbuhan daw kung sakali mang mayroon silang lagnat at kailangan lang naman nila ay paracetamol. Sa ngayon kasi, sa mga probinsya, Bombo Gerald, hindi rin talaga maitatanggi na ganun yung kalakaran, no? Kasi malalayo yung mga butika. Hindi katulad dito sa Metro Manila na may bawat sulok ay mayroong butika. Ang sa probinsya kasi, ang setup, katulad na lamang doon sa Pasig City, may mangilan-ngilan lamang yung mga butika at kulang malalayo din sa mga bahay ng mga residente, Bombo Gerald. Kaya ang sinasabi nila, kung mga paracetamol lang naman, kung maaari daw payagan ng DILG yung pagbenta sa mga sari-sari stores. Pero ang iginigit naman ni Secretary Anyo, may batas kasi dyan, Bombo Gerald, na umiiral sa kasalukuyan at tanging yung mga lisensyadong mga butika o yung mga retail drug stores ng Food and Drugs Administration lamang yung pinapahintulutan. Ito ay para matiyak na rin yung kaligtasan at yung ng publiko, gayon din yung kalidad ng mga gamot na ibinebenta, Bombo Gerald. Oo, kung sa inyo sa Pasig, Bombo Dave, malayo yung pharmacy. Sa amin sa Dupax, yung store pa lang nabibilan ng gamot, malayo na . So talagang siguro tignan din ng pamahalaan kung paano masolusyonan ito dahil kung para sa emergency ay siguro kapag dati nakakabili sila sa store na yan at sa ngayon ay hindi nakakabili, ay talagang malaking problema din. So pakinggan natin yung nakaparayam mo kanina, Bombo Dave, si Dennis. Actually po, parang ang hirap sabihin bawal kasi pagka kagaya nung kaganina, sinabi mo yung emergency, halimbawa, lalabas ka ng mga hating gabi. Kung malayo pang bibilihan mo, siyempre mas bibili ka dyan sa tindahan. Pero okay naman siguro kung yung certified galing sa DTI o yung sa Bureau of Drugs certified, okay naman siguro kung meron sa tindahan na mabibili. So, yan na, Bombo Gerald, yung naging panayam natin kanina, no, sa mga nakasalubong natin na hinggil pa rin dito sa naging bagong kautusan nga ng Department of Interior and Local Government at iginigit nga ng DILG sa mga local government units na maglalabas sila ng memorandum sa mga susunod na araw pahinggil dito. At sino mang lalabag may karampatang parusa na posibleng kaharapin at nagbabala din ng DILG sa mga nagbebenta o gumagawa ng mga peking gamot na may karampatang parusa, kabilang na dyan yung pagkakakulong. Bombo Gerald. Okay, Bombo Dave.
Live mula sa lungsod ng Makati, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Nasa 3 katao naman ang patay nang bumangga ang kotse sa may concrete barriers sa may EDSA. Samantala sa may Valenzuela City naman, papayagan na ang mga bata na makapasok sa mga parke. May update dyan si Bombo Jovino Galang. Patay ang 3 katao matapos na bumangga ang kanilang sinasakyang kotse sa isang concrete barrier sa kabaan ng EDSA Santolan sa Quezon City. Naganap ang insidente pasado alas 2 kaninang madaling araw kung saan matapos na bumangga ang kotse ay nagliyab pa ito. Matatagpuan ang concrete barrier sa busway southbound ilang metro mula sa Tituason Tunnel sa lungsod ng Quezon. Nakalabas naman ang driver subalit ang 3 sakay nito ay hindi na nakalabas sa nasusunog na sasakyan. Lumalabas sa investigasyon ng mga otoridad na pawang miyembro ng Philippine Air Force ang mga nasawing biktima. Mabilis naman na napula ng mga responding bumbero habang inilabas na rin ang mga nasawing biktima. Patuloy na inimbestigahan ng mga kapulisan ang nangyaring insidente. Samantala, simula ngayong araw ay papayagan na ang mga batang edad 11 pababa na makapasok sa mga pampublikong parke sa Valenzuela City. Ayon sa Valenzuela City LGU, na maaring makapasok ang mga bata bakunado man o hindi basta kasama nila ang kanilang mga magulang o guardian na fully vaccinated. Ang mga batang edad 12 pataas ay dapat fully vaccinated na para makapasyal sa mga pampublikong parke ng lungsod. Inaalalahanan din ang Valenzuela LGU ang mga magtutungo sa mga parke na obserbahan ang minimum health protocols. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, basta radyo, Bombo! Sa mga balita naman mula sa probinsya, 8 mga Pinoy na nagtatrabaho sa Ukraine uuwi na ngayong araw sa Pilipinas. May nakapanayam dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Nakatakdang darating na sa Pilipinas ngayong araw ang 8 Pinoy mula Ukraine sa gitna ng pagbabanta ng Russian invasion. Ayon kay Bombo International Correspondent Joy Tolentino direkta sa Ukraine, nag-offer ang Philippine Embassy in Poland ng free airline tickets sa mga Pinoy sa nasabing bansa. Ayon kay Tolentino, hindi naman pinilit ang mga Pinoy na lisanin ang Ukraine sa gitna ng nangyayaring tensyon sa Ukraine at Russia. Tinatayang may 140 to 350 na mga Pinoy sa capital city ng Ukraine. Ngunit ayon kay Tolentino, karamihan sa kanila ay nagmamatigas na umuwi dahil normal umano ang sitwasyon sa lugar. Anya, bukas rin ang mga establishmento, may pasok ang mga estudyante, bukas ang mga restaurants at normal rin ang biyahe ng mga sasakyan. Kasi every one of us may mga employer naman, saka malayo naman dito ang iba. Pero ako mismo nandito sa city, ang amo ko one of the government employee. So ang sabi naman, don't panic kasi just in case, lahat kami dito na may mga kanya-kanyang amo, hindi naman kami pababayaan. Si Bombo International Correspondent Joy Tolentino direkta sa Ukraine. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Gisa Padios para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radio. Bombo! Bombo Police Report! Mahigit 20 katao na yung sinampahan ng kaso sa pananambang kay Commander Black Magic ng MILF doon sa Maguindanao. At may update dyan si Bombo Gary Fersas. Isinampa na sa korte ang kasong multiple murder at multiple frustrated murder laban sa 22 mga sospek sa nangyaring pananambang sa grupo ni Commander Black Magic ng Inner Guard Base Command ng Moro Islamic Liberation Front MILF sa bayan ng Gindulungan, Maguindanao. Ito mismo ang kinumpirma ng tagapagsalita ng Police Regional Office Band sa Moro Autonomous Region Probar na si Lieutenant Colonel Crestillo Lagiop Jr. Sinabi ni Lagiop na tinukoy ng 3 mga nakaligtas sa pananambang ang pagkakilanlan ng mga suspek. Hinintay na lamang ng mga otoridad ang warrant of arrest laban sa mga salarin. Itinurong otak sa pananambang si Jordan Mamalintang alias Commander Jordan at anak niya na si Morced na mga kasapi rin ng MILF. Matatandaan na sakay ng 2 SUV ang grupo ni Pigues Mamasaingid alias Commander Black Magic para dumalo sa isang Kandoli Orido settlement sa bayan ng Dato, Saudi, Ampatuan. Ngunit pagsapit nila sa Sitio Dam, Barangay
Calumanes, Gindulungan, Maguindanao ay tinambangan ng mga armadong kalalakihan sa pamumuno ni Commander Jordan. Pinabulaanan naman ng ilan sa mga isinangkot sa ambos na wala silang kinalaman sa pagpaslang sa mga biktima. Samantala, umakyat na rin sa 10 katao ang namatay sa pananambang kabilang ang isang ginang na nakilalang si Kadegia Mama sa Ingid. Nagulat live mula dito sa Maguindanao, Bombo Gary Puersas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Malaki pa rin ang paniniwala ng Amerika na itutuloy ng Russia ang kanilang atake sa Ukraine. Sa kanyang pakikipagkulong sa United Nations Security Council, sinabi ni U.S. Secretary of State Antony Blinken na posibleng mag-iimbento ng eksena ang Russia para mayroon silang dahilan sa pag-atake. Ilan sa mga ito, anya, ay ang gagawin na Peking terrorist bombing sa Russia o chemical weapon attack. Pinayuhan pa rin nito ang Russia na wag nang ituloy ang anumang balak nito at piliin na lamang na magkaroon ng mapayapang pakikipag-usap. Kung magugunita nga, makailang ulit na ring itinanggi ng Russia na wala silang balak na umatake sa Ukraine at sa katunayan anya ay pinawi na nila sa kanilang kampo ang nasabing mga sundalo sa kanilang base. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin ang pahayag ni U.S. Secretary of State Antony Blinken. Russia plans to manufacture a pretext for its attack. This could be a violent event that Russia will blame on Ukraine, or an outrageous accusation that Russia will level against the Ukrainian government. We don't know exactly the form it will take. It could be a fabricated so-called terrorist bombing inside Russia, the invented discovery of a mass grave, a staged drone strike against civilians, or a fake, even a real, attack using chemical weapons. Russia may describe this event as ethnic cleansing or a genocide, making a mockery of a concept that we in this chamber do not take lightly, nor do I take lightly, based on my family history. In the past few days, Russian media has already begun to spread some of these false alarms and claims to maximize public outrage, to lay the groundwork for an invented justification for war. Today, that drumbeat is only intensified in Russia's state-controlled media. We've heard some of these basic allegations from Russian-backed speakers here today. Yan ang naging tinig ni U.S. Secretary of State Antony Blinken. Bombo Sports News. Nagpahayag po ng kasabikan si Gilas Pilipinas coach Chos Reyes. Itong si Chos Reyes na makitang sumabak kasama itong 16 years old lamang na Phil-Am na mayroon pong height 6'7" na si Callum Harris. Ito ay matapos na ianunsyo ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP na makakasama agad si Harris sa Gilas Pilipinas National Team Program. Inaasahan na sa buwan ng Marso ay makikibahagi na si Harris sa mga ensayo ng mga National Basketball Team para sa paghahanda nila sa 2023 FIBA World Cup na isa itong Pilipinas sa magiging host. Sinabi po ni SBP President Al Panlilio na nasa tamang landas ngayon si Harris sa pagsali niya sa Gilas Pilipinas Program. Mula sa Marigondon, Cebu, si Harris na naniniwala naman o naninirahan ngayon sa Nashville, doon sa Tennessee. Labis naman na ikinatuwa ng mga kaanak nito sa Cebu ang pagsali ni Harris sa Gilas Pilipinas Basketball Team. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 51 pesos 29 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos 18 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 57 centavos ang euro, 58 pesos at 34 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 67 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala po, dahil pa rin sa COVID-19 pandemic na kirap ng buong mundo, narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives.
We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis